Hi everyone! Welcome to Sulit Tech Reviews. So meron akong gagawin ngayon na kakaibang video guys. Hindi to unboxing. Ito ay tatawagin kong reboxing. Ibig sabihin ibabalik natin yung Huawei Nova 5T dito sa original niyang box. Lahat nung kasama sa box, kasama na itong charger, pati itong document sleeve, ibabalik natin hanggang sa matakpan natin lahat ng laman ng box ng Huawei Nova 5T. So bakit natin yung gagawin? Wala lang kasi gusto kong pag-usapan natin guys yung full review ng Huawei Nova 5T. At habang ginagawa ko yun, at habang pinag-uusapan natin yun, ibabalik ko isa-isa yung laman ng box. Okay, so pag-usapan muna natin guys, yung nasa ilalim ng box, which is yung charger at saka yung USB Type-C cable. So, yung charger or yung supercharger ng Huawei Nova 5T, dito natin ilalagay. Diyan siya nakalagay. Tapos yung USB Type-C cable. So, una natin pag-usapan yung tungkol sa dalawang accessory na to ng Huawei Nova 5T. Kiniklaim ng Huawei guys na yung Huawei Nova 5T ay makaka 50% from 0% within 24 minutes. At dahil yan dun sa 22.5 watts na capability niya sa fast charging. At yung kasama niya na power brick or charging brick ay supercharged na yon. So, tinest ko siya. Ito yung time-lapse niya guys. At surprisingly, hindi umabot ng 24 minutes yung 50%. Okay, lumagpas sa 24 minutes. So, dito sa timelapse makikita nyo kung gaano katagal inabot bago umabot ng 50% yung Huawei Nova 5T from 0 to 50%. So, sa tingin ko, hindi palaging magiging accurate yung test na yun. Siguro, hindi ito yung charger na kailangan para umabot ng 50% within 24 minutes. So, pero dun sa test ko, hindi siya umabot ng 50% within 24 minutes. Pagkatapos USB Type-C, syempre USB port yung Huawei Nova 5T. And sadly, wala siyang 3.5mm jack. At yun yung isa sa mga drawback ko dito sa Huawei Nova 5T. At actually, isa yun sa mga nakakapigil sa akin ngayon na bilhin isang phone kapag wala silang 3.5mm jack. Yes, meron naman Bluetooth earphones, Bluetooth headphones na pwede natin gamitin. Pero iba kasi guys kapag wired. At alam kong agree kayo sa akin kasi yung mga wired earphones or headphones, walang latency kumpara dun sa mga wireless. So, gustong-gusto natin yung merong 3.5mm jack. Okay, sunod na ilalagay natin dito sa box ay syempre yung phone. Ito na yung mismong Huawei Nova 5T. At pag-usapan din saglit yung mismong phone. So, build quality niya guys, glass front and back. Pero ayun nga, hindi din clear kung anong klaseng protection meron ng phone na to. Pero kaya isa pa yon sa mga ayoko sa phone na to. Kasi hindi ko alam kung gaano kaganda yung protection niya kapag ginagamit ko na siya. Although, yung screen niya meron ng pre-installed na screen protector. Pero hindi sapat kasi yun eh. Para masabi natin na matibay or reliable yung phone pagdating sa durability. So, pagdating sa build quality, yes, premium looking yung Huawei Nova 5T kasi nga, glass yan, front and back, pero walang protection. Pagdating naman dun sa screen ng Huawei Nova 5T, ilang beses ko na rin naipakita sa inyo kahit dun sa comparison sa Redmi Note 8 Pro na maganda yung screen niya. Don't get me wrong guys, maganda yung screen, maganda yung display ng Huawei Nova 5T at doon tayo talaga panalo sa phone na to. Isa yun sa mga winning aspects ng phone na to, yung screen or display niya. Plus, wala siyang notch, yung punch hole yung meron siya, yun yung selfie camera niya. At para sa akin, hindi naman pangit na design yun. Ewan ko sa inyo guys, comment down below kung ayaw niyo yun. Pero sa akin kasi, okay lang yun. Pero mas maganda sana kung nilagay nila sa gitna. Ako lang siguro yun. At hindi ko talaga gusto yung mga notch. Bukod sa notch ng iPhone, hindi ko alam kung bakit. Pero may purpose kasi yung notch ng iPhone kaya malaki. Pero yung mga dewdrop notch or Infinity U display ng Samsung, hindi ako masyadong fan sa design na yun. Pag-usapan natin saglit guys yung performance ng Huawei Nova 5T. So, alam naman natin dun sa Antutu benchmark na umaabot siya ng 280,000 or 290,000 dun sa normal performance mode niya. Pero kapag hinay performance mode mo na siya, aabot siya ng 300,000 plus sa Antutu benchmark, which is score ng mga flagship phones ngayon. Kaya masasabi talaga natin, uulitin ko, paulit-ulit ko ang sinasabi sa inyo na flagship level talaga yung chipset ng Huawei Nova 5T which is Kirin 980. Pero meron lang akong napansin guys. May nakapansin din sa inyo dun sa Redmi Note 8 Pro comparison ko ng Nova 5T na nung nag-Antutu benchmark ako, ang lumitaw na unit ay Honor 20, hindi Huawei Nova 5T. Pero ngayon, kapag nag-Antutu benchmark ka, ang lilitaw, Huawei Nova 5T na, hindi na Honor 20. Pero curious ako, tingnan ko yung specs, tingnan ko yung build quality, tingnan ko yung itsura, tingnan ko yung camera, tingnan ko yung battery, same sa Honor 20 ang Nova 5T. So, bakit ganun? Yes, tama, yung Honor ay hawak din ng Huawei. Sa kanilang brand din yun. Pero, nire-brand lang nila yung Honor 20 para maging Nova 5T. Hindi ko alam kung bakit. Comment down below guys kung ano opinion nyo dun.
Okay, lastly guys, yung camera ng Nova 5T. Dun siguro ako hanga-hanga sa phone na to. Ang ganda ng camera niya. Pati yung selfie camera niya, ilang beses ko na rin naipakita. Hindi, isang beses pa lang naman. Lalo na dun sa comparison sa Redmi Note 8 Pro, ang ganda ng selfie camera Nova 5T. Napaka-natural ng kulay, napaka-detailed. So, panalong-panalo kayo pagdating sa camera ng Nova 5T. Okay, so balik na natin to guys. Andito sa document sleeve yung mga warranty card, user manual, at syempre yung SIM ejector. At speaking of SIM ejector guys, walang micro SD card slot yung Huawei Nova 5T. Isa yun sa mga bagay na ayoko din sa phone to. Kasi syempre gusto natin meron tayong separate na SD card para sa mga files tulad ng photos, videos, para madali siyang mai-transfer sa iba pang devices, lalo na sa computer natin. Pero wala siyang ganun. At isa lang yung variant niya, meron lang siyang 8GB of RAM at 128GB of internal storage. So sayang yung Nova 5T pagdating sa aspect na yun. Kasi ang lakas sana ng appeal niya sa masa kung meron siyang SD card slot. At last guys, yung battery nito, meron na siyang 3750 mAh na battery. Which is, sa experience ko, umabot lang ako ng 4 to 5 hours of screen on time. Ganun lang siya katagal. At take note, hindi yun naka-performance mode, number 1. At pangalawa, hindi ako nag-games. Pure text and call lang plus social media at YouTube. So, pagdating sa media consumption at saka sa daily use, ako lang guys, opinion ko lang naman, hindi ko pipiliin yung Nova 5T pagdating sa bagay na yun kasi ayoko yung phone na mabilis malobat. Ayoko talaga. So, pasipiliin ko yung mga mid-range phone na matagal malobat kaysa sa mabilis mag-charge pero mabilis din malobat. So, mas gusto ko yung matagal malobat pero mabilis mag-charge. So, hindi ganon yung Huawei Nova 5T. Mabilis lang siyang malobat. Okay, so ulitin ko lang yung mga pros and cons na nakita ko sa Huawei Nova 5T bago natin ilagay itong top part niya at maisara na natin siya ng lubusan. So, number 1 guys, yung camera, sobrang ganda. Pangalawa, ang ganda ng chipset niya, ang ganda ng performance niya, lalong-lalo na sa gaming. Number 3, ang ganda ng display niya. Okay, doon naman tayo sa cons. Number 1, wala siyang SD card slot. Number 2, iisa lang yung variant niya. Number 3, ang baba ng battery capacity niya. At number 4, walang protection yung front and back niya. Okay, so isang tanong na lang guys. Sulit ba yung Huawei Nova 5T? Okay, based dun sa naging experience ko guys, masasabi ko lang na kung ako lang naman yung bibili ng phone at isa yung Huawei Nova 5T sa pagpipilian ko. Halimbawa, meron tayong Redmi Note 8 Pro, Huawei Nova 5T, Realme 5 Pro. Hindi ko pipiliin guys yung Huawei Nova 5T. Primarily, dahil sa battery. Pero kung kayo yung tipo ng tao na gustong-gusto ng magandang camera sa isang budget phone, panalong-panalo kayo guys dito sa phone na to. Kasi ang ganda nga nung camera niya tsaka ng performance niya. Pero ako lang kasi, hindi talaga ako gamer. Plus, gusto ko yung matagal malobat. So, hindi ko pipiliin yung Huawei Nova 5T. Ulitin ko nga, sorry hindi ko pa nasagot. Sulit ba yung Huawei Nova 5T? Yes, sulit siya guys. Kasi para sa price na yun, 18,990, meron ka ng flagship level na chipset. Plus, ang ganda ng camera niya. Ang ganda rin ng display. So, sulit na yun para sa price niya. Okay, so yun lang guys. So, isasara na natin ngayon yung top part ng Huawei Nova 5T para tuluyan na natin siyang maisara. Ibig sabihin lang nito guys, hindi na ako gagawa ng iba pang video tungkol sa Huawei Nova 5T. Although mayroon pang isang pending na video dito sa channel ko, kasama yung Huawei Nova 5T. Abangan nyo yun guys. Pero after nun, wala na kayo makikita kahit anong video tungkol sa phone nito. So ito na yung last kasi nauna na yung isa ko pang video tungkol sa Huawei Nova 5T bukod dito sa video na to. Ang gulo na yata sinasabi ko. Pero yun guys, maraming salamat sa panonood ninyo at maraming salamat din sa pagtitiwala ninyo sa opinion ko at sa pag-review ko sa mga phones. Please don't forget to like, comment, subscribe guys. Maraming salamat para sa samad-saring unboxing and reviews. This is Sulit Tech Reviews.